Hi guys, so we're going home now. Karon kay ipakita na ko sa inyo ha, nga libre na gyud ang libre na ang MRT. So manakay tag MRT karon, let's say kung titignan natin, let's say kung legit na yung free rides. Okay, so what's the name? Anong nagtagalog mo to? Gusto raw na ako magbisaya. So I'm here at Makati Buendia. Titignan natin ngayon kung may libreng libreng sakay na ng MRT. So let's see. See you later. Karon kay naa natag MRT nata sa Buendia Station. So check natin ngayon kung legit yung free rides. So sa tingin ko legit na kasi kagabi kung sumakay ako ng MRT hindi nabawasan yung load ng card. So titignan natin ngayon kung hindi talaga siya mababawasan. So it's free rides now. Ito na, dito na tayo. Wada po isa. Ito ay bilang pagdiriwang ng pagkatapos ng rehabilitasyon ng MRT. Sa mga pasahero, tirasan mo na makikipag-usap habang malagay ng plan. Maraming salamat sa inyong kooperasyon. May station Guadalupe.
Guadalupe Station, Guadalupe. I-check lang talaga ng gamit bago lumabas ng tren. Ingat lang sa pagkapang sa pagitan ng tren at platform. Guadalupe Station, bibaba na may pagbata na ako, no? Ang buhok na nindog na. So, mga to ganiya na confirm yun nato nung it's free rides na. Pero sadly, nasad pa. Ang kagool lang kay taman na siya sa April 30 from March 28 this month to April 28, no, April 30. So, tama na yun. 1 month ra po ng free rides. Pero okay ra kaayo yun kay nako na kayo ng matabang salo ano as a commuters sa MRT. Kaya ako nagsakay ko sa MRT every day padulong sa work and kabalik sa work. So it's a big help yun. I can save a lot yun for my monthly bills. So joke for my monthly bills. So makaka-save gid ka no, makaka-save gid kag dako sa ato ang kwarta, sa ato ang buwan, sa ato ang expenses. So salamat kayo. Salamat kayo sa free rides. So karon kay mo trabaho na pud, duty na pud nato around it's 6 PM now. Ipagmatagin na ako video ko lang ta akong mata pula pa kaayo. So, mata ko kay gutom ko mo kung pagpapaniod to. Wala ko kapaniod to ganin na I just sleep all day. Karon duty na pud ko 7 PM kinahanglan ako mulakaw. So I still have 1 hour to prepare. Maligo ko tapos mag-ilis tapos naka-duty na po. Anda akong trabaho dahil pwedeng kapuya. Pero sige lang, para sa future, para sa family. So, bye guys! Please don't forget to subscribe. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell na lang po below para ma-notify mo sa ako mga next video. Comment down below kung sa inyo hanggang ipag-video sa ako here sa Manila para mag-video na ako. Okay, bye!